Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ma'ul ibnu Allah, si taniman tu mapapati dalam sisa jangkai agawi ika 10 hutlo sangkaya Ramadan. Sangkaya rakon asang gibung agupat ketu sa 40 ko Hijriya mana 2019. Ma'ul ibnu Allah, ay manto gugulin tanong sangkay barnamij o di na programa adiyang kaya Jamiyatul Mustaqbal Al-Islami sa kudo ko madaklataw na bendingan tanong sumipantag ko kasidka. Yan kaya kasidka na tanto ang maulad akiado yawn wallah tabaraka wa ta'ala si sa Quran. Na gusi ko sabda ng Nabi Tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko kababaloy niya na mapurwasim ba. Gusto kababaloy niyan ayamanan niyan na malay balas. Ma'urib na Allah isa kialuyan ng Allah subhanahu wa ta'ala si sa Quran sa suratul Baqarah ayat ay ka-2 agu 60 agu 7 napituro Allah, ya ayyuhalladhina amanu anfiqu min tayyibati ma razaqnakum. Ya ayyuhalladhina amanu anfiqu min tayyibati ma kasabtum wa mimma akhrajna lakum min al-ard wa la tayammamu al-khabitha minhu tunfiqun wa lastum bi'akhidhihi illa an tughmidu fihi wa'lamu anna Allah ghaniyyun hamid. Mana niyan? Na tiyaluan Allah subhanahu wa ta'ala sumiyang maratiaya. Hay sulangwan o miyang maratiaya. Na pamamagay ka no si ko mga pipia miyang asusupatiyo. Apan si ko piya kabuta mi si ko lupa arkiyo. Nago diniyo petiwa ba mamamagay so mga rarataon. Sa kano na diniyo to karawan kumwa o diniyo pipid nga sa mga mata niyo. Tangkod niyo ang mata na sa Allah na kawasa agu pembentukan. Mana ni maurif Allah na ini sugu Allah Ta'ala pamamagay tano si ko mga limor tano wala na ay pumagay tano na so mga pipiyaw. Ini sa parwallah o batano pumagay ko mga sadakatano o dirun mga pipiyaw. Wala tayammamul khabitha minhu tunfiqun. Mana diniyo diti baba abakano pumagay si ko mga rarataon. Mana ini na pumagay kasanditaran na sudin sa mga pipya kumangan bitar na ka agkababay ano taong bagan ka na pumagay kasaya maranyan na panganangkan na so mga pipya ko miyang aluluto yung mga panganangkan so dapat agkababayan umbagan ka piakatarun dugun wallah wala tayammamul khabitha minhu tunfiqun. Diniyo diti baba bakan pemugay si kumararata mana apiti baba ka amyam mugay ka sa marata panganangkan uri namyam mugay ka sa ditaran marata adi kababayan umugan ka udi namyam mugay ka sa katawan kad na yuto na penutu ko di mga pipya akasabapan badan sakap kereta gino bukan kau may ko sakain bukan na dingka kerawan komawa dingka kerawan ubang kadawata anggota ibugay ka o dingka pipi dengan matangka mana anggota dingka pipi dengan matangka na tanto din adi ke pers anggota bukan kawan so ibugay kawan
kasarwar banyan pipid nga amatan niya. Mahurip no Allah. Gana ni isa okay, tayo ni sugu Allah Ta'ala sukasirka na si perbata ko mga pipya si kuipsirkan ka. Madakluto riisirka ayadin yan di pagraon ko mga ditar na ipsirkan yan na sudirong pangapapakay. So piyang araragatan nasangkot oras na diyang putakesirkan yan na niya surang yan so Allah subhanahu wa ta'ala. O di na may mili ko mga tamukyan na sudirong pangapapakay. O di na mga kasangkapan yan na supya manangis ko mga kasangkapan yan. Sa maruto na makaliliw to sang puto sadaka abkububayan wallah tabaraka wa ta'ala. Miyano ipno Allah sa suratul Baqarah ayat ay kadugatus agul 54. Ya ayyuhalladhina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fihi wala khullatun wala syafa'ah wal kafiruna humul zalimun. Mana yan na tiyawag man wallahu ta'ala sumya maratiaya. Yan nalayon na patawagan sumya maratiaya kagisiran na pangabuhubayan siran wallah subhanahu wa ta'ala. Nabanyan patawagan sumya kafirin. Nabanyan patawagan sumya munafikin. Nabanyan patawagan sumya mujrimin na mga baradusa. Ay lalayon pagpunanaluan wallah na so mga miya maratiaya. Dataram ko tamiyay po sa ayat abi tiyatan waso miya maratiaya. Ya ayyuhalladhina amanu anfiqu min tayyibat. Ay lamun ang mga tao miya maratiaya. Lamun kano miya maratiaya na pamamagay kano si ko mga pipya. Anfiqu min tayyibati ma kasabatum. Pamamagay kano si ko mga pipya, mga pirmero kung mga susukatyo. Wa mimma akhrajna lakum min al-ard. Na gusto mga pete si kung anin apya makaliwami amarkiyo pya makaliwami pararkano si kolopa manan yan na niyang araragun ang mga perperan niyang araragun si kung mga ilaw mga kamay mga sabat na so mga pipiyawon na ayay ni pantun wallah ay pambagaytan. Wala تيمموا الخبيث منه تنفقون. Di niyo pati baba, iba ka nang pupumagay kung mga taon. Walastum biyakhidhi. Aw pamakos sa kano, imbanon na di niyo to kagagakumwa illa an tu'midu fi inuntabu o sa kano nagpipilingan niyo sa mga mata niyo o kanyan. Wa'lamu anna Allah ghaniyun hamid. Tangkadan niyo sa ginawa niyo mata na sa Allah na sa kanyan nakawasa mantugan. Gina Pitero tanu kagiyang apo pananaluan wallah nasumya marataya. La hawla wala quwwata illa billah. Sa tanong niya maratay pananaluan Allah. Ya ayyuhalladhina amanu anfiqu mimma razaqnakum. Ay lawan marataya na sesal ka kano upad ay niriski mi sir kano. Naman yan Peter sesal ka niyo so niriski mi kano. Peter yan na sesal ka kano upad ko niriski mi kano. Maran yan na pedabat kano ko niriski mi kano sa maputi ko mga puso iyo.
nabatano paguda-puda pa lamun sa sadaka. Ya ayyuhalladzina amanu anfiqu mimma razaqnakum. Lamun amirate na pamugay kanu si kupad ko iniriski emir kanu. Min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fi si kudapan kapakataling mo gawin ada bau nakapapasay. Allahu Akbar. Itu soalan mauri ada baru kan dagang ada baru kapapasay. La bay'un fi wala khullah nahuda baru ay mananyan nakangki ginawai. Di mi pungki ginawai yang kota gawi akapong balasa. Wala khullatu wala syafa'an nahuda abaro kapa magalba. Da kapa magalba ro kau manisa na pada nama-nama niyan ada pukul bat yang kutu balas o magal bukyan. Walil kafirina wal kafiruna humud zalimun. Suman-suma kafir nasiran man maranyan na mga baradusa mga palalalim. Yan ang mga orib Allah. Oman mananaluso Allah kung lang ano piklas yan ang mga sugun yan na yan betaluan sumiyamarataya. Nasakta na yung marataya. Dan taraka betaluin yan rakutano sa palaya tano sumuldo ko surga. Kaya kabe Allah na lang tanon makasurga. Narag sa mga pamilya tano nagusuki babaling rakutano. Sa keturuan wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Lamang kanun miyamaratiya na lidas niyo mga ginawa niyo gusto mga pamilya niyo si kulagid de munaraka. Sa manuto na marayagatan to akya sabuti tano sa sakatano di pananaluan wa Allah subhanahu wa ta'ala anya maratayon. Mangurip no Allah diyang kaya kasid ka na isa kaya luyaw no nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kapadungian so rarang itu Allah subhanahu wa ta'ala. Inna sadaqat as-sir tudfi'u ghadab ar-rabb tabaraka wa ta'ala. Mata-mata natigo Rasulullah. So sadaqa biyagi ikhlasan. So sadaqa amasulan na pagkapadungian so rarang itu Allah subhanahu wa ta'ala. Gumiharu ibn Rasul sallallahu alaihi wasallam so sadaqa na pagkapunasyan sa mga dosa. Wasadaqatu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam as-sadaqatu tudfi'u al-khati'ah tudfi'u al-khati'ata kama tudfi'u al-ma'u an-nar. So sadaqa na pagkapadungian so dosa sadatar saka pagkapadunga iig si kuapoy. Dia na maurip no Allah. Isu sadaqah na ipkalalasan na dosa. Ipagkada na mga dosa tanong. Miyalo ipanunabita no Muhammad sallallahu alaihi wasallam aso sadaqah na ipagpakalidas si kulagid de munaraka. Sa kayatulong Rasul sallallahu alaihi wasallam fattaqu an-nara walau bisikki tamratin. Kalau niyo sa neraka, uli na palagwi niyo sa lagid de munaraka. Sa perundingan niyo ron so sadaka niyo apiapan sa sagupik asadaka. Allahu Akbar. Mana niyan napia sa sagupik apang nongkam na kumbaga ka na sadakang kakamya baluin kan nutuarunding kasi kudara ka jahannam. Gumiya rin po Rasulullah sallallahu alaihi wasallam isalungan na mauri na may ko kaya uro din amat tutong din sunurga pa umakata. Na so mga barasadaka
na karunggel siran, na makasisirong siran. Anda siran makasisirong. Sumisirong siran, siko, sirong-sirong nga, agyo to sa mga sadakailan. Allahu Akbar. Sa kaya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kullu mri'in fi dhilli sadaqatihi hatta yuqda bainan nas. Lawan tao na makasisirong siko sadaka niyan, sang takapung kumwallahu ta'ala sa taman sa diyang kutu akapung kumwallah kumang manusia. Meron po Rasul sallallahu alaihi wasallam aso sadaka na ipupakabugranan o pupangasasakit. So sadaka na ipukadanan o sakit, ipupakapia o ewan niyan nagkasakit. Mana niyan nadatwa bulong o lang ano mga bulong sa sadaka. Sabab sa kuweka sadaka ka, dahil ng bulong sikop kasakit na sudin sa Allah subhanahu wa ta'ala. Sa kiyatulong Rasul sallallahu alaihi wasallam, dahu mardakum bisadaka. Bulong niyo kung pangasasakit rakano sa sadaka. Maurib na Allah. Miyari wallahu ta'ala di tanong pakasampay si iko pananamaran tanong mga kamatian taman sa di tanong malayam sa sadaka. Sa keturun wallah si sa suratu Al-Imran ayat 92 A'udhu billahi minash shaitanir rajim lan تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. Di kanudan makasampay si kumapia taman sa di kanong gagasto si kungani na pagkabubayan nyo. Mana niyan nalaw na tao ang niya kasampay so kadatuyan na niya mana niyan na niya kaukis ang kuto kasi sadika niya kaukit ko kapamagay. Lao na tao ang niya kasampay so kataon niyan na niya kaukit sa kapamagay. Lao na tao niya kasampay si ko mga pupura pangkatan na niya layam sa kanyan. Gusto si kubkabubayan yan aliskirun Allah subhanahu wa ta'ala. Meron po nabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam aso mga tao ang mga barasad kauman mapita na ipumangnisira ng mga malaikat sa pagmanuman ng kiran o Allah sa di mo yung kiran. Nasukman sa mga tao di pumugay na ipupumaninta o mga malaikat. Sa kiyatulong Rasul sallallahu alaihi wasallam, ma min yawmin yasbahu fihi al-ibad illa malakan yanzilan fayaqulu ahaduhuma Allahumma i'ti munfikan khalafa ويقول الآخر اللهم اعطي ممسكا تلفا. Dagawi abdi pakataling masudu ang malaikat sang kutauripan si kumangauripan mana dagawi abdi dua malaikat at pakataling umaraktanulangon o manisar kutano na turunang kutaysaw na ya Allah na diyang kaurip na niya mamagay sang kayagawi na pangdinapan ka abugin ka sa karapatian ng mga limo. Nadiyang kutuay sawon na dituron, ya Allah, nadiyang kay urip na dito na hindi pambagay niyan sa niyabas sa alungan. Ya urip na ayamaran niyan na kaligit, adi pambagay na buging ka sa ayamaran niyan na kabinasa. Diyan ang mga urip na Allah. Diyan kaya kasir ka, na ipagituwa tamo. Sa keturo ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, ma tangkusu sadaqatu min malin, wal taziduhu wa taziduhu. Di kalbatan o sadaka sa tamo ugay na ipakadakulian nagui pagpakadakulian maurip no Allah damang bumi simatan na barasar ka banyan ini ka pupri dami simatan na barasar ka banyan ini ka sia-sia banyan ini ka laklakat niya di kasirka kaya mataam na ayalalay mo napilitan ng pagkadapanas na sa tao ariskin wallah na daun din pambagay na kinuwang po Allah subhanahu wa ta'ala. Mahulib mo Allah, diyan kaya sadaka na mapagpakalila siya sa tao kung mga pimbara nga mga murala si kisugat si ko tao sa keturo ng Rasul sallallahu alaihi wasallam as-sadaqatu tasudu 70 baban minasu
So at tingin man ay sukasid ka na pagkarniyan. So ay man yan na 70 pisusunan ang mga murala. Pagkarno sadaka so 70 pisusunan na marata. Uli na murala kisugat sa putaurikan. Mana apanulakanan sa murala at yung ka na nakasid ka. Mahurip na Allah. Si kumasa o Nabi Tanwa Musa alayhi salam nan adwa katawa kerumay. Asum yung siran kumusa asiran na dua pubri na piturwiran na hina di wallah na pamang niya kasi ko Allah makatamok kami kau makatamok kami na support na ni gusto na di ko agamaw Allah na sumusa alayhi salam na pamang niyan ko Allah makatamok siya na si ko o orian o kya tarimaon wallah na piturwiran kira na hay dua katao andro dupa nagpakatamok kanu ugay na sa saragum akapakatamok yu nagkuandra kanu Allah maurip no Allah hindrawiran uto tiari mayran uto namya katamok siran si kumaulan-ulan namya katunduk-tunduk na tanto abadakul apiti barang na mga tamok kayo nabigaykiran no Allah miyaw masusaragum nagyang kuto apitero mamaon diyan kayo tamok nakuan wallah kami ang masusarako nauke yun niya kong ka na gusto tayo ni kuy kapipya ginawata si kuliya Europa na Peter Wikarman yan adi kusan makaayon sabab sa amay-amay nakirang itantaw wallah natiyan kuwa na yu wallah nadod na kalagbarak taon nasunod tao kami miskini na upagayong kaon na kumalutasi ko at agwalayta sa madal makalot na pangulugun taon sa mga bulo na gusto mga monte gusto mga pera na ayang walang buwan taon na may ito ay kaswita ko Allah na dayugan ko to karuman niya na bubay sabab sa diyang ko to kalantas niya kal na gusto ka at na paratiyan niya na mapi ay kamusawir ay Peter Wian na tiyan at lupa akon na tumabata din pamamagay naman na martasir ka kapiyakin mo Allah adyang kaya tamo namin ipakawita susad ka ta si isa luman na mauri nakiyab na lang ko tadato na sumiyong siran ko mo sa alayhi salam napipuno nila nun na miyaw masuka ko no Allah na tumang kami sa pasad sumo sa alayhi salam hari niya niminbita rin sa Allah ta'ala sadad na bon malaikat makadidirit susay ko Tuhan yan na tigyan ay duan darudupa anto na inikidiyan yung kutamok yung na tigyan na sumataan na pinggusto ami sa pantag sa kasilka na yapitero kira ng Musa alayhi salam na sasarigin yun din so Tuhan yung asok yang gusto nyo ron sa inisasad kanyo na din yan rakano kuan so ini sarigyan rakano na gusto pisagpain yan rakano tao na ino kabanyan din pakadakdakla so ini pisagpain yan rakano tao mana maurip no Allah aso mga tao kapisagpain rakano Allah piyang watan ron sa mga sadkan yan mga diyakaton mga diyakatiyan nagumiyan na martan ron sa sadka napakadaklang rakano Allah subhanahu wa ta'ala sakit ron wallahu ta'ala sa Quran la in syakartum la azidannakum amay ka manalamat ka ko Allah na pagumano manandokano wallah sulimu yan mahulip no Allah dito yung manisa ko tanong sa sakuyatan o sa kailang ko sa kairamatan isa ka tanong kung mga tamuktan so mga titartanong so mga panganangkandanong so ay maran yan napiti barangan na kailangan o mga miski na gusto mga liniwang gusto mga lalamak gusto mga tao ay maran yan na kailangan nilang susadaka na isang paitanukiran mangurip no Allah si sarong na mauri na may kumauro din sa mga tao kung naraka na din kilubaan niya makasurga sa mga layo kiran na gusto mga tumaniran nasiran niya toon si kundaraka sakar guminiraw sa mga tao ko surga masalaga kumfi sakar ino ka numulog sa kaya naraka sakar Peter wiran natiran
lam naku minal musallin, da kami sasampayang sa dunya. Walam naku nuta'imul miskin, naguda kami dari pamagana sa mga miskin. Yan ang isa sabab. Sumakosa di pamagana sa mga miskin. Sumakosa di silang pumagay ko mga miskin. Napakapurbuan silang si kundarakasakar. Bahulip no Allah. Nasisakuya tano din sa diya ka Ramadan ko kasasad ka. Habitiru Rasul sallallahu alaihi wasallam. Abdul sadaqatun fi Ramadan. Habiti man taman na mapuro ibala sa sadaqa na sumilipantag sa iku Ramadan. Pinanluan tanong sa mga itamo. Pinanluan tanong sa mga daturok tanong. Pinanluan tanong sa mga daturok tanong ikaw yagan. Saya maranyan na diyo din sa mga sadaqa niyo na sampay niyo sa iku mga miskin. Si sa Turkey man tumawrip no Allah. Nanigayip man sa exhibition, nigayip man sa papakaradian anya kapyepya, anya ka na gobyerno sa Turkey, na sumangalalan si sa Istanbul, gusto mga city sa Turkey, na liniwan sa mga labisaan, anya makataas sa mga labisaan, na uman ipikuri-kuri ang mga lalan, na mga labisaan o nakibubitadan sa mga panganungkang, di mabaganto ang sumadaklata. Na di tempo-tampong sa balaklataw palit magubaya sa kudukiran ito o gobyerno iran sa kudukiran ito mga kasakiran maurip no Allah anda tanusan matatago si isang amasa si kuwayaman niyan na mga pansalunya na tara Malaysia o Indonesia yung mga kasakiran nagkilalakaan sa mga paitawiran sa iku Ramadan kapakay gumaan sa mga miskin na di gilubas sa mga panabang. Anda tanusan matatago mangurip no Allah sisakuyatan mo si ko kakabgay sa sadaka miyan katarod na diyang kanan ang mga katuro Allah gusto mga katuro nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa isa ngaran ang Jamiyatul Mustaqbal Islami na Islam na miskano sa lamon abang-abang sami sa isang kay ay daranaw gusto mga bangsa ni sa isang kay ako laling ang Pilipinas na gusto mga bangsa bisan sa isang kay pimbarang ang mga country sa kay dunia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.